Kuya Jong, nag-love shout out. Ayan, si Kuya Jong. Good morning po Kuya Jong, nag-love shout out. Kabubukas ko lang po Kuya Jong. Ang ganda-ganda ng usaba. Hindi wa Kuya Jong. Kagising lang Fred, nahilo pa. Kagising ka na Kuya Jong, magkape ka na. Uy. Tamsak lang, sapat na, thank you. Ayan. Saan ka na nito? Manay, nag shout out. Kaya kabukas ko lang Manay. Uy, tamsak sis. Manay Bicol, nag shout out. Yan, kabukas ko lang. Manay Bicol, labas ulit ako, di ako naharang. Ayan, salamat Manay Bicol. Parang wala akong may harang ba ako? Many, ayan, many my friend. Manay, ayan. May harang ba ako? Parang wala akong harang. Wait lang, tingnan ko nga. Some reflection, love shout out. Ayan. Wala, parang wala akong harang. Anong nangyari? Wala akong harang Manay. Some reflection. Tingnan natin. Wala talaga harang. Bakit? Anong meron? Naka-on naman siya eh. Iwan ko ba? May ano naman Manay, nakaon naman, wala friend, pagpindot ko po, pamumukha mo agad nakita ko. Anong meron na naman to kay Lulong Kaasar? Ba't ganun, wala akong harang, anong meron? Ba't walang harang? Iwan ko, bahala ka dyan, tamatanda ka. Ano naman ang problema ko kung bakit ako walang harang? Manay, thank you. Iwan ko bakit wala akong harang, anong meron? Manay, thank you. Hindi ko alam bakit wala akong harang, anong meron. Wala nga oh. Wala talaga, 3 times na ako labas-pasok. Hindi ko alam bakit walang harang. Wala nga, direct ang... Bakit wala akong harang, anong nangyari? Suwada. Hindi ko alam Manay Bicol eh. Nakakaasar pag walang harang. Uy, magsasayang lang ako ng oras.
Hindi ko alam bakit wala akong harang. Bakit ako walang harang? Ito naman. Meron? Meron? Oh, yan. Pag, pag, ano, pag, Yun ba yung bago ngayon? ano ito ba? Wala nga akong harang. O ito, pangalawan. Ulitin ko nga. Ako, Ayan, meron naman ay. Ambot man to si Lolo, uy. Makuha na sana ako kawayan sa Indo kagan ko harang kudalan kuning. Ay, ambot manay, oy. Samira may love shout out some reflection. Ocean Warnacola, aha. Ocean may love shout out Lalans. How are you? Ayan. How's pistachio? Thank you so much. Give me likes, Ocean. Thank you so much, Lalab Ocean. May love shout out to you. Thank you so much for coming. Ayan. Give me like, Ocean. Thank you so much. Ayan. Thumbs up dan, Madam. Madam Mary Rose, may love shout out. Samira, my friend. Hello, my dear. Ayan. From Manay Bicol. Ayan, may harang naman ay. Ambot man to si Lolo, oy. Pinakaba niya yung aking puso. Akala ko din na naman niya ako lalagyan ng harang. Ambot sa kanya, uy. Junaski, thank you so much, lalab. Ma'am Mary Rose, good morning. Ayan. From Manay Bicol. Ayan, 8 million in the house. May love shout out. Ay, ini-stress ako ni Tapang eh. Samira, may love shout out. Madam Mary Rose, may love shout out. Everyone, may love shout out. Ocean, Shamira, and Kuya Jong. Ayan. Everyone here, thank you so much. Halat daw ma-exit ulit. Imanay Bicol, salamat. Yan, may harang na ako. Ano to? Ajinomoto. Ayan, Ajinomoto to. Ano to? Pork. Ayan, may ingredients pa. Manay Bicol, may love shout out. Ayan, thank you so much. May harang na si host. Ambot man, uy. Late lang pala yung harang niya. I-exit ko nga ulit to, baka ano. Yan, Visayas Basketball, uy, ambot. May love shout out. Kabuya Warriors. May love shout out. Visayas Basketball, ambot. Oh, dun may love shout out, lalabs. Mary Rose Danwan Banana. Ayan. From Samira. Ayan si Kabuyaw. May love shout out. Who's morning na may kasamang I love you, ambot. May kasamang I love you. Ayan. Sige na, I love you to na. Ayudahan mo ko, Visayas Basketball, oy. Ayan, may love shout out to everyone here. 4 million in the house, may love shout out. Visayas ambot. Ayan, love yun si Visayas. Malaki na yung bahay. 8K. Sana all. Ito nangyari nung eleksyon sa amin. Pila-pila, grabe tao. Ayan. Kuya Jong. Yan pa ba si Kuya Jong? Ito ko sa bahay mo, Kabuyaw. Mary Rose, back please. Ayan. From Samira. Ayan, Madam Mary Rose. Dan po si Samira po. Ayan, dami ng tao. Ayan, Kabuyaw. Ito ko sa bahay mo.
Kabuyaw, oy. Dadang. Si Lolo Day talaga ako pigharang sis. 3 sorolipon ginamit ko. Wala pa rin harang manay. Ala. Samir already to main account and second account you never turn back to me. Ayan. Isiya me 28 ming live shoutout o TW Samira. Isiya, ayan. Samdan tamsak sa'yo, friend. Ayan, salamat. Visayas Basketball, ayan ang baba ng bahay. Visayas. Yan ang laki ng views ni Kabuya Warriors. One day lang 1.9, sana all. Sana all one day lang 1.9. Ayan na, lisong sunming live shout out. Walay tamla derios kanang sagad abot nga lang ala. Oy. Ay. Everyone, nice to meet you from Lisongson Rose, my friend. Jing lalabing live shout out. Ayan, lablabin natin si Jeng. Lalabs ko, open ko lang. Ayan, salamat. Mary Rose Dragon Fruit, Manay Bicol. Everyone here, may live shout out. Abot daw nga lang ala yung tawa ko. Loko-loko ka talaga, Kabuyaw. Ay. 13 thumbs up, thank you so much. Lalabing love shout out, Jeng. Ako yung bahay mo, Jing Lalabs, ha? Ayan, Jing Lalabing love shout out. Casey Yame. Ayan. Big love shout out, Lalabs. Baba ko yung premier mo, Lalabs. OTW Kuya Jong. Ayan. Baba ko yung premier mo, Lalabs, ha? La. Hoy, Kabuyaw, lumayas ka na. Umalis na ito. Lumayas na si Kabuyaw. Ayan, may premier po si Jing Lala, patamsakan po natin. Manay dan tamsak sa'yo, friend. Tamsak host. Ayan. KC OTW. Ayan, salamat. Salamat, Kuya Jong. Oy, ayan. Uy. Sana si si Kabuyaw. Madam, bukas 3K dikit mo. Madam, bukas 3K dikit mo daw. Ayan. Kuya Jong dan sa premier mo with Kalimbang. Kuya Jong dan si Jing Lalabs. And Kuya Jong dan po si Jing. Meron din po siyang premier, Kuya Jong. Yan, Lisongson. Jing TV nagawa ng bahay. Ayan. Bless Channel 28 dan from Manay B. Nantamsa ka na rin si Kuya Jong. Premier. Kuya Jong. Manay B. Ayan, lalabing natin si Manay B, mga Lalabs. Ayan, Jing Lalabs. May premier po si Jing Channel. Patamsakan po natin. Manay tamsak. Tamsak nga, Ma'am Jing. Ayan. From Manay Bicol. Ayan. Salamat po, Manay. Manay B. Ayan, salamat. Tapos may love shoutout sa lahat. Ayan, may love shoutout. TV Corey, good morning sa inyong lahat. Ayan, good morning sa iyo, Lalabs. May love shout out. Veni. Full pack, Kuya Jong from Kisiya May. Ayan. Kuya Jong, full pack na si Kisiya May. Sino ba yung pumasok sunod kay Kuya Jong?
Tararan tarararan. Tararan tan tararan. Tararan tan tarararan. Kuya Jong Manay B. Ayan. Si Sam Reflection. Si Visayas lumayas na atato. Visayas, nandito ka pa ba? Thanks po sis Casey. Salamat. Ayan, from Manay B. Inablabin natin si Taytay Channel. Mag-love shoutout. Ayan, Taytay Channel. Huda Vlog. Mag-love shoutout. Hi host. Huda Vlog lalabs. Ayan, may jacket ka naman ay Bicol, dating dikit tayo, tamsak na lang ni Wellington. Mag-love shoutout. Hello. Ayan, Huda, meron ka ng jacket lalabs, Huda. Ayan, 8 million in the house. Mag-love shoutout. La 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 la. Nandito pa ba si ano? Chararan tan tararan. Nasaan na yung binaba kong bahay kay Manay ano? Ayun, kay Jeng. Mga lalas, patamsakan po natin yung nakapin. Ayan, kay Kuya Jong meron siyang premiere. Yes. Okay, give me 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes. Dansa nakapin. Ayan. Dansa nakapin from Joe TV Korea. Ayan. Thank you so much. 7 million in the house. 7 million. Thank you so much. Huda Vlog host. Thank you Lulabs Huda. Main channel mo ba to, Huda? 52. 52 ka palang lalabs. Sige lalabs, after kay Jeng. Ikaw yung pangatlo ipin natin. Patamsak mo na kay Jeng lalabs, kay Kuya Jong. Ayan, may mga premiere yan. Sige Huda, pupunta ako sa bahay mo, huwag ka umalis. Nakapindan na rin sa premiere mo. Ayan, Kuya Jong, dan na Kuya Jong. Andito pa ba si Kuya Jong? Nakapindan. Doon muna tayo kay Jeng. Huwag kang umalis, Huda. Ikaw sunod kay ano, kay Jeng. Patamsakan muna natin yung premiere niya. Patamsak naman ako lalab sa nakapin. Ayan. Yan mga lalabs, premiere po ang nakapin. Patamsak naman po ako. 9 million in the house. Nandito lang ako, my friend. Gilang Kuya Jong. Binaba mo na kita, Kuya Jong. Ayan, patamsak po nakapin mga lalabs. Kay Jeng TV channel. Ayan. Jojo Korean sa premiere mo with Kalimbang. Huda, wag kang umalis, Huda. Ito susunod kay ano, Jeng. Bigyan kita maya-maya. Hi, Huda. Nandito lang. Ayan. Wellington Pasos dan from Joe TV Korea. OTW Joe TV from KCA. KCA May. Yes, my friend. Thank you so much. Ayan, bigyan kita ng dalawa, Kuya Jong. Dalawa, Kuya Jong, sa'yo. Extra banana. Old tamsak host dan dikit sa nakabitan. Yan. Yan lalab Jeng. Dan sa'yo si ano lalabs. Si Joe TV Korea, old friend. Joe TV dan sa premiere mo with Kalimbang. Ala, ano ba to? Ano ba yung
Ayan, Dan Pulpak Joe TV from KCya. Ayan. OTW Jing TV from KCya. And Kuya Jong, dikit ko to sa'yo Kuya Jong ha. Ayan Kuya Jong. Bagong dikit Kuya Jong. Sa premiere mo. Harang. Ayan, salamat na lang sa iyong paharang. Thank you so much. Oh my God. Harang, lalab, salamat sa paharang mo dyan. Jim Dan tamsak sa'yo, friend. Ayan. And Kuya Jong, pangalawang dikit to Kuya Jong. Ayan, di na ka. Ayan, pangalawang dikit Kuya Jong. Ayan Kuya Jong, dalawang dikit sa'yo lalabs. Extra banana. Ayan lalab Jing, ito lalabs, dalawa rin sa'yo lalabs. May bago tayong gawa. Kusina lalab, may galab shoutout. Kusina ni Miles. Ayan, may galab shoutout lalabs. Salamat, salamat. Easy May sa Oppo ba yun? Ayan. Easy lalab, salamat. Nadikit ko na pala to sa'yo lalabs. Kamu gapaminga sa Mantilis DJ Tolet Mobile Sense. Nadikit ko na pala to sa'yo. Nambay ko muna sa'yo, friend. Maghilamos muna. Sige, maghilamos ka na Kuya Jong. Oy. Manay Bin, dito ka pa po ba? Bongs World. Ayan. Bongs World, nag-love shoutout. Ayan, lalab Jing, dikit ko to sa'yo lalabs. Tamsak ko sa premiere mo. Ayan Jing, dikit ko to lalab sa'yo. Jing, nanikit ko na pala yung dalawa kagabi. Ito dalawa uli. Huda, nandito ka pa ba Huda? Wag kang umalis ha. KCya, ayan. Dito tuwa si Joe TV. Oo. Yan Jing, lalas pangalawang dikit lalabs. Yung dalawa kagabi dinikit ko na sa'yo. Ito dalawa ulit.
Ayan, Jing Lalang, dikit ko to sa'yo. Inood ko muna para di malagas. July Vlog, nag-love shoutout. July Vlog, Tamsak Danos, shoutout. Ayan, July, meron ka ng jacket. Ayan, Lalabs Jing, dikit ko na yung dalawa sa'yo. And July, meron ka ng jacket, July. Huda, nandito ka pa ba, Huda? Wala na si Huda. Mag-love shoutout support from Mikasha Cuisine. Ayan. Petty Striker, mag-love shoutout, Lalabs. Thank you so much. Drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, OTW Bongs from KCA. KCA dan full package with bakas pasukli naman po from Bongs World. Ayan. 5 million daos, may love shoutout mga lalas. Magtitimpla lang ako ng kape, ha. drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, drink now, igit everywhere. Ayan, Ju TV on the way. July Vlog. Ayan, thank you so much. Mabalik ako mga lalas. Magtimpla lang ako ng kape. Bongs World. Ayan, nagawa ng bahay. Pampabuhay ng dugo. Wait lang mga lalas, babalik ako, ha. Inom lang tayo ng kape. Taglit lang mga 5 minutes, okay? Bongs dan patawa mo. Sa patawa mo, ayan. Ping vlog, yan. Ju TV. Wait lang lalas, Ju TV. Ay, bibigyan kita ng extra banana. Wait lang, ha. Sa pagdikit mo kay Ping vlog. Balik ako after 5 minutes. Magtimpla na ako ng kape. Layo sa sakit pero bukol sa igit. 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 Ano din mo sa video ko? Hindi daw. Ano ako bibili ng banana dyan? Tuba, sige, tuba, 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 Hmm. tuba, tuba. Sagot na ako. Magkakape muna. Drink Hmm. everywhere. Tuba, tuba, Ano ba? drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, Yung nasa po. drink now, igit everywhere. Tuba, tuba, shot tag tuba, oh. Alpa, tuba.
And Madam Chronic, big love shout out. Nandito pa ba si Huda? Wala na. July vlog. Sino ba to si July? Haha, good morning. Pakape. Nandito pa ba si Huda? Wala na si Huda. Sino ba to si July vlog? Si Komedya vlog. Ayan, dikit naman na tayo niyan. Komedya vlog, may love shout out. Si July vlog. Ayan, dikit naman na tayo. Ayan, madam. May love shout out. Madam. Madam Chronic. Ayan, labalabin natin yan. Huda, nandito ka ba, Huda? Sabi ko, wag ka umalis eh. Ayan. Huda, nandito ka pa ba? Ayan si Madam Chronic. Labalabin natin yan. Mga kamot. Sexy live streamer. Ayan, lablabin natin yan. Big love shout out, madam. Uroy pa, uroy. JoTV Korean full package. Kalimbang all. Ayan. From July. JoTV. Lalas JoTV. Ayan, palablab po nakapin mga lalabs. Si Madam Chronic. July vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. July vlog. Kuya Jong. Ayan si Kuya Jong. Thank you so much, Kuya Jong. Lalabin po natin ang kapin. Ayan, Chronic Trends. Madalas maraming tao dyan. Meet my intro, Chronic. Wow. May pa-intro si Madam Uy. Harang. Ayan, salamat po sa paharang. Sino may bartiran dyan? Ayan, Madam Chronic. Baka gusto ni Madam Chronic makipag-bartir. Ayan. Kuya Jong, merong 10 si July vlog. JoTV Korean sa premiere mo. Ayan. Ayan, Madam Chronic, nasa bahay mo po ako. Nag-games ka pala. Sino ba to? Ano ba itong naklik ko? JoTV Korean sa premiere. Ayan. JoTV, wag ka malis ha. Salamat, Madam. Anong games? Hindi, natapos na pala yung video mo. Ang bilis, tas napunta na sa ibang pangalan. Kaya naging games. Ang bilis pala matapos nun. Ayan. 10, 20, 30 bartiran tamsak dikit mga idol. Ayan. Yan, sinong meron dyan mga ekstrang banana? Meron si July vlog. Ayan. Napunta na sa ibang channel. Madam Chronic. Ayan. JoTV Korea. Welcome JoTV from Chronic Trends. Ayan, 6 million daw may love shout out. 6 million. Ayan, Madam Chronic, dikit ko to. Ang bilis ng intro mo. Galing naman.
Sino nag-edit nito, ikaw? Wow. Ayan, amazing health. Harang tamsakos dito na nawawala mong anak na matagal ng panahon agoy. Migalag shout out. And madam, nandito ako sa bahay mo. Madam Chronic. Friends, migalag shout out lalags. Sino meron dyan ng extra banana? Ayan, gusto makipagbartiran. Meron si July. Si July mga lalabs. July Vlog. Ayan. Nagbaba ng bahay si July Vlog. Niniinom mo. Thanks madam. Yes po, ako nag-edit. Wow, sana all. Ito ko sa bahay mo, Jo. TV Korea. Ayan. Namsakos. Ayan. Kuya Pabs, migalag shout out. 5. Ha? Hoy. 5. Amazing Health Africa Premier. Ayan, palablab. Kylie, migalag shout out. Amazing Hi, migalag shout out from Chronic Trends Channel. Ayan. Good morning everybody from Kylie. Ayan. OTW Chronic from July Vlog. Jo TV Korea, migalag shoutout from Amazing Health. Ayan, Bongs World. Ayan si Bongs World, ang bawa ng bay. Ito naman si Amazing sa signature kilay. Ano naman sabi niya? Amazing talaga host sa signature kilay mo. Signature kilay talaga. Amazing din sa premier, maraming dollar si ma'am. Ayan. Signature kilay ang butsa mo, amazing oy. Pang-asar to yan. Chronic Trends channel dan pulpak kalimbang. Trends naman bingo mo. Ba talaga ay nakahide na yung letter E. Ay, ang butoy. Signature kilay. Nawala tuloy si ano. Amazing. Ay. Bongs World OTW from Chronic eh. Naka-hide na daw, naka-hide. Ay, ang butsay mo, amazing, oy. Si TV Korea, si Jojo the Farmer pala to. Init mo rin na may love shout out. May tamsak na pala ako dyan lalabs, oy. Ayan. Ayan, Madam Chronic, dikit ko to ulit ito sa'yo. Yan, tapos na. Good morning, Dimple Sakura, may love shout out lalabs. Dimple Sakura, tamsak. Ayan. Patamsak mga lalabs sa upcoming live. Ayan. From Dimples. Sige, lalabtamsakan natin yan. Anong oras ka ba nagla-live, uy? Bakit hindi ka nag-recommend? 4 PM Pinas 4, 5, 6, 7, 8. Amazing dan sa'yo. Ayan.
Ayan, tamsakan natin mga lalab si Dimple Sakura. Next na lang, amazing 5 pa lang nagawa ko. Ayan. Ayan, salamat. July vlog dating dikit from Pubs TV Vlogs. Ayan, July dating dikit daw. Ang ganda naman ni Madam Amazing. Ayan. Amazing. Madam Chronic pala. July vlog dating dikit. Ayan. Amazing dan sa premiere mo dating dikit. Lalabs Chronic Trends channel, may love shout out. 818 Joe TV Korea dan all, thank you. Ayan. Premiere please pala vlog from Amazing. Yung 10 million na daw sa may love shout out. 10 million. Ay, ang butoy. Yung 10 million daw sa may love shout out. July Bongs World, ayan, nagbaba ng kanilang mga bahay. Wellington Pasos, ayan. Yes, Bongs World, old friend here, thanks Lods. From Amazing Health. Hello guwapa, Secret Food, ayan, mag-love shoutout po sir, Secret Food, ayan. How are you? I am good, thank you so much, ayan. Secret Food, mag-love shoutout. Na-miss kita, ayan, miss you to po. Salamat. Premier please pala vlog from Amazing Health. Kailan ba yung premier mo ngayon na ba yun? Ednar Official, mag-love shoutout. Ednar, ayan. In Ednar, may jacket ka na lalabs. You have now moderator, Ednar. Thank you. Joe TV Korea dan from Pubs TV Vlog. Ayan, Joe TV Korea. Dan si Pubs TV Vlog, pasuklian na lang lalabs. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Jojo the Farmers. Tamsak na po from Secret Food Diary. Ayan. Salamat po sa patamsak. Salamat tos from Ednar Official. Akala ko si Ednar Indiano. Ayan. Akala ko Indiano eh. Ednar. Laki ng bahay ni Ednar. Ayan. Bongs World dan sa'yo lalabs. Ayan. Bongs World. Pasuklian po si Madam Chronic na kapiin. Ayan. 8 million daw sa Miguel shout out. Wala na si Huda, umalis na ba? Ayan, premiere from Ednar Official. Yan si Ednar Official, may premiere Amazing Health Africa dan Tamsak. Tamsakos. Madam Mary JB, Miguel shout out po. Tamsakos, salamat po sa patamsak. Bob's old friend from Amazing Health. Yan, tamsakan natin si Madam Dimple. Ayan. Dimple, tamsakan ko nga. Ayan. Nakakalimbang naman ako sa iyo, eh. Nakakalimbang. Madam Dimple, may love shout out from Mary GB. Ayan. Tamsak na. Ayan, Dimple Sakura Vlog. Hi, lalabs. Good morning. From Chronic. Ayan. Amazing Health in Africa. Ayan. Palablab sa premiere. Mary GB ng Tamsak Dimple. Ayan. Casey Yami 28. Nagawa ng bahay. Nating dikit sa nakapin. Hello, host. Mary GB. Mag-love shoutout po. TW sa nakapin. Ayan. Ednar Official dan all sa premiere. Ayan. Mag-love shoutout. Simple Sakura, ayan. Dimple Sakura, ikaw po sumunod kay Madam Chronica. Lima tayo sa may mga premiere. Ednar, tingnan ko Ednar kung nakadikit yung main ko sa'yo, ha. Dati man tayong dikit. Tamsak na lang to lalabs. Tamsak dan Dimple lalabs.
Casey Yami 28 ay nagbaba ng Biden sa Nakapin Chronic. Ayan. From Mary GB Vlog. Ayan, Madam Chronic. Na po si Madam Mary GB. Ednar Official dan tamsak from Dimple Sakura. Init million and house Miguel shout out. Ginawan mo na ba ako? Mary OTW from Chronic. Ayan, Dimple Sakura sa premiere mo. Dan from Joe TV Korea. Joe TV Korea, hello from Dimple Sakura. Bless channel dan all from Amazing Health. Premier please pala vlog. Sana yung ano mo, yung upcoming LS mo, madam, oy. Dimple. Sana ba yun siya? Madam Dimple Sakura, yung premiere mo, yung upcoming LS mo pala. Salamat Lalabs Chronic Trends Channel. Ayan. Joe TV Korea, salamat OTW. Henrik Milnos, Miguel lovely friend. Ayan, L3. Miguel shoutout dan Casey Yami 28 from Mary GB. Ayan. Casey Yami, pasuklaan si Madam Mary GB. Ayan. Dan sa'yo lalabs. Workout video from L3. Ayan. Amazing Health Africa dan connect to you from Ednar Official. Ayan. Dan amazing from Casey Yami 28. OTW Mary from Casey Yami. Ayan. Yan Bicolan ng Uragon, heavy workout from L3. Dan Amazing Health TV from Mary GB Vlogs. Yan Amazing Lalabs. Pasuklaan na lang si Madam Mary GB Vlogs. Pasuklaan na lang po lalabs, salamat. Yan 9 million daw sa Miguel shout out. 9 million, thank you so much. Casey Yami 28 dan all mega love shoutout from Amazing Health. Ayun mga lalas, yung mga binababa po ni Nightbot, palablab din po ako mga lalas, yung aking member, thank you so much. Yan Mami G. Nansukli, Mary thanks po from Casey ya. Ayan. Dan L3 from Mary GB. Mary GB Vlog Sukli dan Lalabs from Chronic. Ayan, thank you. OTW Chronic from Casey Yami. Ayan. Dimple Sakura Vlog dan Sukli sa bahay mo. Ayan. Casey Yami 28. Ayan, ang baba ng bahay. Casey Yami. Si Bless Channel pala to. Ayan, 5 million daw sa mga shoutout premiere. Good morning po Buhay Farm TV, may love shoutout. Ayan si Buhay Farm, nagbaba ng bahay. Go channel na kung guys, iwas lagas from Mary GB Vlogs. Ayan. Dan tamsa kustikal among gid ming love shout out. Ayan. Premier please palablab from Amazing Health. Ayan. Mary GB Vlog dan po from Joe TV Korea. And kalimbangin mo yan, Joe. Ayan yung nakalimbang mo na ba yan? Premier from Ednar Official. Dating dikit Buhay Farm, tamsak na lang from Mary GB. Ayan.
OTW Ednar from Kiseyami 28. Lalabs Mary JB Vlog, Miguel Love shoutout from Dimple Sakura. Ayan. Buhay Farm TV nagbaba ng bahay. KCME 28 Dan Lalabs from Chronic Trends. Dan Joe TV Corey from Mary JB Vlogs. Salamat Idnar Official from Dimple Sakura. Hello CC Dimple, ayan, from Mary JB Vlogs. Patamsak mga lalabs in host upcoming live. Inbaba mo na po kita Madam Chronic. Ibaba ko na lang yung premiere mo. Ayan. Patamsakan muna natin si Dimple. Idnar Official done. Doon muna tayo sa may ano. Ayan, Dimple Sakura. Patamsakan natin mga lalabs. Sige madam, ayan, 8:30 AM live ko host, 8:30 AM, maga pa. 2, 3, 4, 5, 6, ayan, mag-aalas 7 pa lang, 1 hour, nag-ayuda ako 10 banana bago, ayan, ayan, kalimbang nyo yan, Mary JB Vlogs, mga lalams, Dan Pull Pack from Ednar, ayan, Ednar Lalabs, pasok lang si Kiseyami. O, sa umaga na LS ko. OTW Boy from Kiseyami. Dikit ko na silang lahat. Ayan, salamat Madam Mary JB. Ako Ma'am Mary, sana all may ayuda from Jo TV Korea. Ayan, puntahan mo siya Jo, mamaya. Ednar Dan premier mo, ayan, from Chronic Trends. Buhay Farm, ayan. Nagaba ng bahay Buhay Farm. Ayan, Jo TV ko rin, nagaba ng bahay. Buhay Farm, ayan. From Kiseyami. Buhay Farm, pasok lang si Kiseyami. Paro-paro G. Paro-paro G. Oh. Ayan, L3, nagawa ng bahay. Heavy workout from L3. Buhay Farm TV natin dikit from Pubs TV Vlog. Ayan. Magandang umaga po sa lahat from Tikal Amugid. Tikal Amugid Lalab, magandang umaga. Napakabagal. Dan Anas Official Host, ayan, from Mary JB Vlogs. Ayan, maraming salamat po Madam Mary JB. Copy Pubs, ayan, from Buhay Farm TV. Kisey, ayan, nagawa ng bahay, Kisey. Dan na kayo sa nakapin mga lalabs. Ednar, nandito ka pa ba Ednar? Ednar, nandito ba ng bahay mo? Para matamsakan yung premiere mo, Ednar. Ednar, nandito ka pa? Wala na? Wala na siya. Ednar, baba ng bahay. May premiere ka. Ayan, premiere. Yan, Buhay Farm TV nagawa ng bahay. Dalin Lalamig Love shoutout. Dimple Sakura Lalabs, salamat. Ayan. Ayan, may premier po si ano. Patamsak naman ako mga lalabs. Idnar Official, nakapin. Dantikal Amungid from Mary JB Vlogs.
Ayan, tikal amugidan po si Madam Mary JB. Suklaan na lang po, salamat. Ito ko sa bahay mo, Ednar. Oh. Dan pulpak na kapin. Ayan. Kasi yummy 28 dan from Pubs. Huskain muna passengers, bawal magutom. Sige po, Madam Mary JB, kumain ka muna po. Ayan. Ednar dan po sa premier mo from Zalin. Ayan. Kuya Pubs, ayan ang baba ng bahay. OTW Pubs from KCA. Namsak pa ako sa premier ni Madam Chronic mga lalabs. Ayan. Chronic Trends Premier. Hello Ma'am Mary, good morning po ma'am. Ayan. Ramzalin Vlog. Dan Sukli Pub, salamat. Ayan. 4 million in daos may love shoutout. Ayan, Ednar, nasa bahay mo ako lalabs. Dikit ko to sa'yo dalawa. Ayan, Ednar, dikit lalabs. Pangalawang dikit, may dinikit na ako kanina. Salin Vlog dan Sukli, ayan. From Ednar Official. Patamsak pa ako sa premier ni Chronic mga lalabs. Ayan, binababa ko po yung bahay niya. Bless Channel dan from Zalin, Buhay Farm. Tingnan si Buhay Farm. And may premier din si Buhay Farm. Si Coach Charlie pala to. Ayan, dan na kayo sa nakapin. Ayan, dan ako sa'yo ng dalawa Ednar Lamps. Ayan, dan muna tayo sa may mga premier. Sino pa ba yung may premier? Ito may premier din. Patamsak po sa premier ni Buhay Farm mga lalabs. Ayan, nakapin. Salamat po sa papin ho. So lang naman po. Ayan. Jokore. Ayan. May premier ka rin lalabs, di ba? Ayan, sige mamaya-maya. Ikaw sunod niyan. Ano buan? Jo TV Korea lalabs. Ikaw sunod. Bigyan kita mamaya extra banana ha. Jo TV. Bye po Zalin from Kisea Main. Ayun, nakapin mga lalabs. Ang sakan po natin nakapin. Tikal amugid. Ayan, dan sukli. Ay, buang. Thank you Ednar from Tikalamogid. Ayan. Thank you so much.
Kain tayo friend, pansit canton. Wow, sarap pansit canton. Namsak po sa'yo host, Bicolanong Gala. Miguel Love shoutout lalabs. Bicolanong Gala. Patamsak po ng kapin mga lalabs sa premiere. Ayan. Ni Buhay Farm. Ano bang gawin ko? Ayan, patamsak din po ako sa binababa kong bahay mga lalabs. Ayan si Bloody. Tamsak dan sa premiere ng nakapin dating dikit from Ednar. Ayan. Ayan, maraming salamat po. Tikal amugid ng baba ng bahay. Tikal amugid. Ayan, Bicolanong Gala ng baba ng bahay. Buhay Farm. Ito ko sa buhay. Sa bahay mo, anong Buhay Farm? Patamsak pa ko sa mga binababa kong bahay mga lalabs. Ayan, may mga premiere. Ayan, Chronic premiere. Angie Vlog, Miguel Love shoutout. Zalin Lala, Miguel Love shoutout. Zalin Vlog. Rose Balsomo dan sa'yo from Joe Corey. Joe TV Corey. Mga nalapatamsak naman po ko sa mga binababa kong bahay. Ayan, may mga premiere. Yan si Chronic. Yan si Jeng. Miguel Love shoutout. Rona Ayesha, Miguel Love shoutout lalabs. Thank you so much. Buhay Farm. Patamsak po ng kapin mga lalabs. Dito ko sa bahay mo, ano, Buhay Farm. Thanks Ednar from Joe TV Korea. Thanks you Jojo. Ayan, from Zalin Blanc. Salamat host, busy pa may bantay. Sige lang lalas, binaba ko naman yung bahay mo. Yan Rona. Rona, kindly connect to Joe TV Korea. Zalin Vlog, ayan ang baba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. BG lang muna mi. Sige lang lalabs. Ingat ka, baka mahuli ka dyan. Jojo the Farmer Dan from Bicolanong Gala. Jojo, pasok lang si Bicolanong Gala lalabs. And Buhay Farm. Dikit ko tapos sa'yo, Kois Charlie. And dalawang banana. Kois Charlie TV. Buhay Farm. Ayun, unang dikit. Pinitan ng dalawa. Buhay Farm. Ikalamugid ng baba ng bahay. Ikalamugid. Dan Sukli Zalin, salamat from kay Zeya May. Mga nalapalablab din po ako sa mga binababahong bahay and may mga premiere. Si Jim TV channel and ayan si Chronic. May premiere din mga lalabs. OTW Tikal. Ayan. Ronas TV dan from Joe TV Korea. Ronas lalapasok si Joe TV or si Jojo the Farmer.
Maya guys, 11 AM Pinas time mag-LS ako. Mega love shoutout sa lahat. 11, 12, 1, 2, 3. Angie Vlog Dan po, dikit pala vlog. Ayan, from Zalin Vlog. Manay Bicol. Ayan, lalabin natin si Manay Bicol mga lalabs. Manay, ayan. Jo TV Dan po sa'yo from Bicolanong Gala. Jo TV Kore, nagbaba ng bahay. Ay, nakapin mga lagdan na po kayo sa nakapin. Ayan, kay Kois Charlie. La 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 la. Hi. Tuba, tuba, sige tuba, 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 sige tuba, tuba. Drink now, higit everywhere. Yan, pangalawang dikit sa nagkapin. Higit everywhere. Tuba, tuba, drink now, higit everywhere. Tuba, tuba, Jojo, baba ng bahay mo, Jojo. everywhere. Ang matam sa kanyan. Shatag tuba o. Jo TV. Ikaw may sino may mga premier dyan. Ikal amugid dating dikit. Ayan. Ikal amugid. Ayan, dikit ko to Kois Charlie. Kasi Yami 28 Dan Sukli. Ayan, dun na tayo. Kasunod na tayo kay Jo TV Korea na tayo. Ayan, may premiere siya mga lalabs. Diyan muna tayo sa may mga premiere. Manay Bicol Dan. Padikit. Ayan. Ayan, lalabs si Jing TV mga lalabs may premiere. Tamsakan natin. Lablabin natin. Tikal amugid Dan. Ayan. Thanks po Tikal. Ayan, from Kisea. Zalin Vlog, salamat po talaga. Salamat sa pasabit tos. Ayan. Nga naman po. Buhay Farm, ayan ang baba ng bahay. Thanks sa pagpinos. Ayan, salamat din lalabs. Butikat. Tikal amagit. Ito ko sa bahay mo, Jojo. Day 23. Tamsak. May mga ano ka pala, may mga manok ka pala. Masarap yan adobo. Tamsak po nakapin mga lalabs. Ayan si Jojo the Farmer. Cristitas Life, mega love shout out. Cristitas. Ayan, salamat Cristitas. Cristitas. Si Lolo Manay Bicol, hindi niya ako binabawasan sa aking banana. Binabawasan niya yung aking revenue. Halos ubusin niya na eh. Dati yung revenue ko nasa 49, ngayon naging 20 na lang ambot. Ay, ambot mo to si Lolo, kulang na lang kunin niya lahat. Vertical from Jo TV, heavy workout from L3. Buhay Farm, nagbaba ng bahay, lablabin natin mga lalabs. Si Buhay Farm. Natamsakan ko na to dati lalabs. Buhay Farm. Hindi ba mahirap mag-alaga ng mga manok na ganyan? Ha, ako sa batag ko, binaskit na naman. Nag-2,800 na ako, 2 kabeses.
Oo, binabanatan niya ako sa revenue eh. Ubusin niya. Hindi niya ako kinainan sa banana ko yun. 2.7 pa rin. Sa revenue niya ako nilalapangan. Ubusin na lang niya kaya yung revenue ko. Uy. Ayan, Jokoray, dikit ko uli ito sa'yo, lalabs ha. Hindi na ako magbakas. Sino pa may friend naman ni Bicol gusto mo ipin, oy? Casey Yami, kanina pa to si Casey Yami. Yan natin yung bahay ni Casey Yami. Si Bless Channel, ayan. Ayan, doon na kayo sa nakapin. Punta na tayo kay Kiseya. Kanina pa to siya. Joe TV Vlogs, Migalab shout out. Christina Lingat Santos, Tamsak Danos, Migalab shout out. Tikal Amugid nagbaba ng bahay. And lipat naman tayo. Ayan, kay ano naman tayo? Mobile Sounds. Wala talaga si Lolo, matira ang matibay. Matira talaga matibay. Nung nakaraan, grabe yung lagas sa akin ni Lolo. Hindi ako nang babanana, hinayaan ko na lang. Kakabad trip. Ngayon, revenue naman yung binabanatan niya. Kunin na lang niya kaya lahat. Manay Bicol dan po sa'yo from Bicolanong Gala. Ayan. Di ka lang magigdan sa gulay bunga ng malunggay. Ayan. JoTV Vlogs ng Mabanang Bay, Cristitas Dan Kiseya from Christina Lingat. Ayan. 2020 Bartiran from JoTV Vlogs. Ayan. Ayan, sino may ano dyan? 1020 Bartiran from Jo. Sino ba to si Jo? JoTV Vlogs. La JoTV, dikit mo na sa akin yung 10 mo, loves. Lalabs JoTV, kung wala dyan, kung walang may gusto dyan, dikit mo na lalabs, oy. Tama po, manay sis, noon muntik na ako sumuko. Pag sumuko kayo, kayo ang logi ah. Walang sukuan, nandito na tayo eh. Christina Lingat Santos, ayan. Bicolanong Gala TW. Dan Casey Yami, parang Bicolana, ayan. Yan, Bicolanong Gala. Pasok yan si Casey yan, nakapin, ayan. OTW Christina Zalin, ayan. Okay, so OTW sa'yo 10. Sige, Jong, itamsak mo na lang sa ano ko yan. Diyan sa LS ko yung with tamsak ha, ayan. Itamsak mo yung 10 lalads. Tamsak tayo sa video host, sa video ba? Ito yung bahay ko eh, yan o. Tamsak mo dyan, ano, ito. Hindi ko lang ng Oragon, ayan ako yan. Kasi para may pampakain ako kay Lolo mamaya. Yan, mamaya kainan na naman na. Ano ko yung bahay mo, JoTV Vlogs. Ano yung name mo? Sino ba to si Jo? Ang hirap naman ng pangalan mo, uy. 1.91k, ayan. 1.91 ka ano? Haha. Gula ng galadan sa'yo, Marian Hill. Dikit mo lang yung JoTV ha, ayan. Bicolanong Galadan po from Manay Bicol, ayan. Giser 45 tamsak host. Giser, may live shoutout. Kasi ito dalawa sa'yo lalabs. Manay Bicol, mamaya didikit ko sa'yo, may 4 akong bagong gawa. Dikit ko sa'yo mamaya, manay ah. 4 lang yung bago kong gawa eh. Ito, Bless Channel, 2 sa'yo lalabs. Nandito ka pa ba? I made my own lima candy. Wow, sarap. Drink now, higit everywhere. Tuba ne. Drink now, higit everywhere. Tuba ne. Drink now, higit everywhere. Tuba ne. Drink now, higit.
Ayan, kay Same Kalimbang na sa'yo, pabalik na lang si Giselle. Ayan. Dan po sa'yo kanina, Zalin, thank you. Ayan, Zalin Lalabs. Wow, salamat, madam. Madam Damin. Ayan, salamat naman ang Yemen ni Kisia. Ayan, dikit na to Kisia. 2 minutes nood. Para wag lapangin ni Lolo. O, TW Cristita. Ayan. Cristita. Tika lamang gidan sarap ng malunggay host. Ayan. Parang Zalin Vlog. Dante lalabing ilang shoutout Dante ya. Ayan. Nagtuba-tuba kasi batag. Batag. Ayan, pangalawang dikit tayo. Bless. Kasi Yame. Ayan, Manay Bicol. TW yung 4 sa'yo, Manay. Zalin, wag ka umalis lalaba. Idikit ko rin sa'yo yung 4. Zalin, wag ka umalis. Yan ka lang ha. Ayan, dikit na sa'yo. Tumanay o TW na yung 4. Dan Bicolana. Sige lalab, salamat. Sino ba to? Si Christine Lingat Santo. Salamat. Punta man ako kay Manay Bicol. Hindi pa naman tapos si Joe TV. Magsha-shoutout naman yun. Manay Bicol. Yan Manay, nasa bahay mo na ako. Flores de Mayo, Manay Bicol. Ayan. May harang ka Manay. Ayan Manay. So bahay mo kung may ano ka Gusi. Gusi ba to? Gusi Beauty. Yung harang mo yan, pangalawang harang. Dan Manay from Christina Lingat. Oh, daming tao kay Manay Bicol. Ayan. Ito Manay, pangalawang dikit. Mga ano yan, yung mga sige ano, Joe TV. Sige Lalabs. Pagkatapos kay Manay Bicol, pupunta na ako sa bahay mo ha. Wait lang, wag ka umalis Joe TV. Tapusin ko lang muna si Manay Bicol. Ayun Manay, din ako magbakas Manay, yung pangalawa. Pangatlo, pang-4. Sige host. Hindi kita sinabayan kasi baka malagas agad eh. TW po Christine. Ayan. Dante dan dating dikit tamsak na lang. Saan na ba yung isa? Pamanay. Pabs TV Vlog. Ayan, dan from Joe. Flores de Mayo. Ayan man. Flores de Mayo.
Ayan, KMM Vlog Mega Love shoutout. Ginawan mo na ako? Sino yan? Thank you so much. Thank you. Ilan yan? Sige. Isa pa lang, antok ka na? Isa lang? OTW na ako Joe TV Lalabs. Maraming salamat sis, paayuda mo. Oo nga. Ayan, Iron Gold, may love shoutout. Uroy, uroy. Ayan, manay, dan akong 4 manay. Bagal ko, pinapanood ko pa kasi. Ayan, may harang uli. Ayan, nandito ka pa ba Joe TV na OTW na ako lalabsa. Yan malala maglablaban ng kayo dyan. Kay Zia, dan na kayo kay Zia. Dan Tia Dan. Kristitas. Sino pa ba yung nandyan kanina? Zalin Lalabs. Ayan, si Zalin sunod natin. Dan Giselle, ayan, salamat sis. Ayan, nandito na ako sa bahay mo, Joe TV. Ayan, Gold, may galab siyang out lalabs. May pampakain ako kay Lolo, yung dinikit ni ni Joe. Mamaya kakainin din naman yun yung dinikit niya eh. At least meron akong pangkain. Joe, ito na, sa bahay na ako lalabs. $1.91. Sa wakas, ano ba to yung mo, salamat lalabs sa pagpin. Pagkatapos nito ni bigyan kita ng 4 na Zalin lalabs sa pagkatapos kay Joe. Huwag ka lang umalis mo na ha. Yung aking bagong gawa, idikit ko rin sa'yo para kahit papano may makain si Lolo sa'yo. Oo. Ayan, Joe, hindi na ako magbakas. Sa wakas nakapalit na din kami, super kapagod. Ayan, yun ang dikit. Unang meeting tato. Dan Sukli, Dan Tia, thank you Kuya Paps, nagbuha ng bahay, Miguel Love shoutout po. Zalin Vlog, okay naman po sis. Ayan, sige lalabs para may extra lalabs. Sige. Tapusin ko lang to si Joe, mabagal ako eh. Ayan. Alis muna ako, magpakain muna ako ng aking mga alagang manok. Sige lang Lulalab, sige, salamat. Copy paste mo yung video host. Sige, ito na. Ma'am Christina Dan Sukli sa labong mo, ayan.
Sige lang lalas, maglablaban muna kayo dyan. Maglablaban lang muna kayo dyan mga lalabs. Bunson Mobile Sound. QTV dan dikit, di ka lang magidang mamanang bahay. 1, 2, 3, 4. Apat pa lang. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. Nakalima na ako. Johari Tamsak Host, big love shoutout Johari. Ayan. MBO dan from Pams TV Vlog. Ayan, Zerl is Shirin 26 Castro pa jacket host. Ayan, mag love shoutout lalabs. Ayan, may jacket ka na. 1020 available here. Ayan, Jo. May 1020 si Johari. Kung gusto mo lalabs. Makipagpaligitan ka dyan, Joe TV. Kailan na bang kuwan? 4 na lang. Tamsak dan sa nakapin, patamsak na lang. Ayan. Tsada. Ayan, 3 na lang. Manay B, Zalin Tamsak Dan. Ayan. Ingay ng mga aso. Ingay ng mga aso eh. Makisayaw, makihataw, kasama ang EMS Boys, the best. Dan Tamsak Zalin. Ayan. Yan, isa na lang. Isa na lang kay Jo. DJ RR Remix. Come on, let's do it, let's do it.
Ayan, Jordan ako ng 10. Natapos rin pagkabagal ko ayan. Di ka lang magignan, Jerlyn Dan sa nakapin pabalik na lang po from Jeril ayan. And 11 million daw sa mga shout out pagkabagal ni Josué. In may harang pa Ju. Gumuhit ka na. Ayan lalam OTW yung apat Zalin ayan. Zalin, Buhay Farm TV o tinabulo parang Jiril, ayan. Rose Balsum. TW Shirley, ayan. Watching Johari old friend, thank you from KC. Yan lalab Balsumo lalab, si Rose Balsumo. Unang dikit, hindi na ako magbakas salin. Ayan na, sa tindahan mo to. Naubusan ng mga biskwit dahil pinakyaw. Ayan. O sana all. Sana magka-business din ako ng katulad ng business mo. Buhay Farm, ayan. Pangatlong dikit lalab salin. Ayan, pangapat to lalab. Ayan, lalabsalin din ako ng 4. Magpin naman tayo ng iba. Alhamdulillah. Ayan. Sino yan yung nandyan kanina? Tingnan natin. Tikal Amugid, kanina pa siya. Manay, gusto mong ipin? Punta tayo kay Tikal Amugid. Kanina pa to siya. Dan tamsak sa nakapin. Ayan, salamat lalams. Ayan, nandun yun sa ano mo. Host, tampo tayo from Johari. Oh my god. Johari. 15 pa lang yung bahay mo. Main mo ba to Johari? Johari. Salamat. Tingnan ko yung bahay mo. Tingnan ko. Johari, salamat po sa pagpin. Ayan. Tingnan ko muna Johari. Di ba tayo dikit dati? Hindi o Cheryl Castro dan sa'yo. Ayan. Ayan, Sir James, magalag shoutout. Sir Bluchito, magalag shoutout. Ayan, James, GP, Sir James, magalag shoutout. Bicol ng Oragon. Ayan, nagbawa ng bahay. Saan na ba yung bahay mo, Jaher? Johari. Ala, dikit na tayo lalabs, oy. Ano tayo, X? Johari X na tayo. Yung iba kasing alagad na sa ibang kabilang cellphone. Ayan, Sir Brochito. Ilang shout out. Brazil Life balik na po. Ayan. Life balik sukli na po. Ayan. Chorus Garden ilang shout out. Tikal Amugid. Ayan. Dan Shiril. WS na lang kulang host. 15 na lang, konti na lang. Hala, ilang araw na lang yan Tikal. Ano lang yan, 2 araw. Muni ka na giatay kay Johari.
Tikal amugid. Ayan, dikit ko to sa'yo, lalabing kita dalawa. Ang sarap pala nito, bunga ng malunggay. Ayan. Wow, yummy. Nito ko sa anong gulay. I-play kita mamaya, tikala. Sir Brochito, may love shoutout, uy. 2 araw na lang yan, tikal. Muna ka na. Bliss Channel 28, dan dikit from Brochito Channel. Ay, upos, konti na lang. 2 araw na lang yung lalabs. Muna ka na. Pwede ka ng ano, tumambling. 2 araw na lang yan. Christina Lingat Santos, dan chorus from Christina. Ayan. Ayan, tikal lalab, 2 sa'yo, 2. Extra banana, 2. Ayan, Zalin ang gawa ng bahay, Zalin. Iron Gold. Andyan pala si Iron Gold. Maya lalabs ha. Opo, lalat, gusto ko din yung malunggay. Pampagatas yan eh. Yung mga nagpapasuso dyan, yung mahilig magsuso, ayan. Magluto kayo ng ano daw ng malunggay. Pampadami siya ng ano, gatas. Premier from Ednar, ayan. Dan Brochito from ano, ano yung binabasa ko? Thanks, boss. Opo, lalab, gusto ko din. Ayan. Rose Balsumo dan from Brochito. Ayan. Premier dan Brochito from Christina. Ayan. Ayan, Zalin. Tawa siya. Buhay Farm TV. Ayan, ang baba ng bahay. Kay si Yami. Ayan, tikal dan 2 sa'yo, lalabs. Sa iyong malunggay. Kunin ko yung pangalan mo, mamaya play kita, tikal ha. Tulong ko na lang to sa'yo. Tikal. Play kita. 2 days na lang yan. Monetize ka na. Pwede ka nang magpakanton. Ignar official dan. MB udan pasok play from Johari. Ayan. Tikal among gid, ayan, binigay kita ng 2. Si Brochito Channel, lablabin natin mga lalabs. Ayan. Oras, ayan, nawa ng bahay. Kiseya mate dan from MBO. Sino ba to si MBO? Sige po, maraming salamat. Ayan. Andito pa ba si ano, si Iron Moto Vlog, Iron Gold. Tayo kay Iron Gold. Kasunod si Brochito, ayan. Thanks po, host. Ayan. Ayan, bigyan kita ng 4 Iron Gold. Maui. Yan, Iron Gold. Hey, Ailinski. From Dragon Gaming, nag-love shoutout. Ayan, Iron Gold. 4. Extra banana, 4. Ayan, Sir Brochito, digit ko rin to, sir. May 4 akong bagong gawa. See? Tingnan mo yung dinikit ni ano kanina, yung 10 kinain din ni Lolo agad-agad. At least kinain niya yung ano 10.
Yung binarter ni ni Video TV. Kinain ni Lulu agad-agad. Wala tong awang matanda na to ah. Ayan, Iron Gold dan sa'yo from Johari. Ayan, OTW na Iron Gold. Wala to si Tatang, oy. Kinain agad. Kilibin mo yun daw sa mga shout out. Dan Paul Coras, ayan from Kiseyame. Ayan, Iron Gold, ito na-retreat ka na pala. Yan, 4 sa'yo on the way. Coras Garden dan sa'yo, salamat. Hindi na ako magbakas sa Iron Gold. Tapunan ng lumang gamit sa City Hall ng Japan. Ayan. Wala, ang bilis ng bahay mo, Iron Gold. Nasa 803 ka na, ang sipag mo palang mambanana. Coras Garden dan, Bruchito Chanong dan tamsak sa premier. Dikit na sa bahay mo. May premier ka na ba ngayon, Lalabs? Lalag, salamat. Bukas na lang uli mamili po ako sa paninda. Ayan. Sige Lalag, Zalin Lalabs, ingat ka palagi yan and God bless eh. Kailangan mo maugat. Yung maugat ang saging para hindi makain ni Lolo eh. Yung makapit. Yung dinikit na sa akin, kinain agad-agad. Yung kanina, yung binartir niya. Silipin ko ah. Wala to si Lolo, oy. Ayan, 2 minutes na Lalabs. Iron Gold. Ito pangalawang dikit. Galchan. Yan pangalawang dikit, Iron Gold. Johari dating dikit, tikala mo ganang baba ng bahay, buhay farm, ayan ang baba ng bahay. Bless Channel 28 dan from Bruchito Channel. Ang 3 dikit Lalabs. Iron Gold. Hindi ako nagbakas na Iron Gold ha. Ayan, dan 4 Iron Gold. Johari Pulpak. Thanks po, host. Ayan, pinapanood ko pa yung video mo. Bruchito, Sir Bruchito. Koras maya-maya, Koras. Sabihin din kita ng 4. Punta muna tayo kay Sir Bruchito. Nasaan na yung bahay niya? Chududun, chududun, chududun. O, nagbaba siya ng bahay. Chirin, chirin, chirin.
Sir Brochito. May premier pala to si Brochito, oy. Indianong Family Vlogs, tamsak dan host, tamsak lang host, busy pa host. Ayan, sige, jacketan natin yan. And may jacket ka na, lalabs. Kamo, Gapami, Samantilla, DJ Tony, Mobile Sounds. Ayan, may premier pala si Brochito. Mga lalas, may premier po yung nakapin. Ayan, puntahan po natin Brochito channel. Ayan, nakapin po, may premier mga lalabs. Tamsakan po natin nakapin. Ato ako sa Tacloban, di awhag ako sa babae nga maanyag. Di balikan niya sa ako ang binagol niya. Barato daw kaayo o pagkalami ang ba. And then Brochito, thank you from kay Seyame. Ayan. Ayan yung nakapin po mga nalam, may premier po yung nakapin. Lamlabin po natin nakapin, may premier. Ayan. Kay Seyame 28. Ayan. OTWMBO. Madam One Day, may ganap shoutout po Madam One Day. Ayan. Tamsak. Good night host, nag-ayuda ako sa'yo host, 2 guhit pang breakfast ni Lolo sa'yo. Ayan, salamat po Johari. Naiya naman ako sa'yo. Thank you, alis ka na? Nayaman tuloy ako. Ayan, tamsak sa nakapin. Manang Monday TV MBO, dating dikit sa'yo. Maraming salamat Johari Lalabs. Buhay Farm. Bye, sleep na ako. Sige po, salamat na labs. Ingat ka palagi and God bless. Mga lalabs yung nakapin po. Ayan. Nakapermer po ang nakapin. Lablabin po natin mga lalabs. Inner Premiere. Ayan. Madam Monday TV. Madam One Day TV, biyahin po kita ng 4. Ayan. 11 million daw sa mga shout out. Ito po, dikit ko sa'yo madam, ang Sirena the Mermaid. Ang cute. Ayan Madam One Day, ito 4 po ang dawi sa'yo. Yung Sirena the Mermaid. Ayan, done. Ang bilis ng video. Tamsak sa nakapin. Ayan, salamat.
Dan Sukli Imbeo, thank you. Ayan. Ayan, Madam One Day TV may harang. Sabay mo ko uli. Oh baby, you know I love you and have my full support. Bobby Shine, big love shout out to you, loves. Thank you so much. Give me likes. Bobby, how are you? Baby, oh my baby, you miss me. Thank you so much, Bobby loves. Thank you. Ayan, Madam One Day TV, pangalawang digit po. Ito, Madam, pangatlo. Hindi ko siya mapigilan. Saan na ba yung sirena? Ayan. You're my one and only baby. Wow. Thank you, Bobby. Thank you. Ayan. Yan, Madam, One Day, pangatlong dikit po sa'yo, Madam. Yan, pinapanood ko pa. You're my one only baby daw, sabi niya. Rainy at the Graveyard. Ayan, Madam One Day TV. Nasa bahay mo po ako. Parang J Black Remix, may love shout out. Mga nalabs yung nakapin po, mayroon siyang premiere. Tapos na ba yung premiere niya? And then na pala yung nakapin. May harang pa. Ayan, Madam. One Day, pinanood ko siya ng 2 minutes, Madam. Para hindi siya malagas. Ayan, pangapat to, Madam. One Day, bagong gawa ko to. One Day TV, OTW from Kiseyame. J Black Remix. Music, may galab shout out. Ayan, pangapat, Madam. And Madam One Day, dan po ako ng 4 sa'yo po. And may harang ka pa. I always come here to admire your beautiful face and your soft voice, baby. Oh my God. Paul, ayan, dan Paul One Day from KC Arnaldo. Manuel Pasos, may galab shout out. Harang, ayan. Ayan, salamat mo sa paharang. Madam One Day, nagbigay po ako ng 4 sa'yo, Madam. Ayan. Extra banana. Manuel Pasos. Kumusta na yung nakapin? Buhay Farm, ayan, nagbaba ng bahay si Buhay Farm. Pinagalaw. Manuel Pasos, ayan, nagbaba ng bahay, Manuel. Alan Aquino, may galab shout out. Ayan, Alan, nagbaba ng bahay. Alan Aquino.
5 million daw sa Miguel Love shoutout. 5 million. Thank you so much. Tuba, tuba, sige, tuba, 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 sige, tuba, MBO full packet 112 ka na. Ayan. tuba, Ayan MBO, wag ka umalis dyan. tuba, tuba, ring now. OTW Alan Aquino from Buhay Farm TV. Ayan. Buhay Farm nagawa ng bahay. Tuba, oh. Ayan, Madam One Day. Dan sa'yo lalabs. Iron Gold nagawa ng bahay. Ayan si Arnaldo. Dan daw Iron Gold sa'yo si Arnaldo. Kiseyame, yan ang baba ng bahay. Kiseyame. Thank you so much. Manay Biko. Oh, ayan. Oo. Ligo muna ako sis, may dumanon ako. Maraming salamat sa lahat. Ayan, sige po Manay. Maligo ka na. Whitey Pamora. Ayan. Anong araw na ba ngayon? Friday na ba ngayon? Thursday pala ngayon. 26 na. Arnaldo Durat dan from Iron Gold. Ayan mo yan, Iron Gold. Kung meron kang extra banana, bigyan mo na lang lalabs. Si Arnaldo. Huwag nilang idikit yung menu dyan kasi puro lang naman yan shout out. Leo Pito Tika, nag-love shout out. Cleo Free, ayan. Ayan, Cleo Free, meron ka ng jacket lalabs. Thank you so much. Cleo Piti Tuka, Tutika, ayan. 789. Thank you ate. Ayan, thank you din lalabs. Sino pa ba yung hindi ko dyan? Ayan, Premiere, patamsak sa Premiere. Ayan ang sa bahay mo ako, J Black. Mistake ka muna Cleo, pilihan kita ng 5 lalabs ha. Cleo, wag ka muna umalis. Nasira yung isa kong punos. Ayaw dumikit ng mga banana ko pag uwi ko ng Pinas. Gawa ako ng
mag-ayuda ako. Ayan. Kailan ka ba uwi? Iron Gold. Ako lalabs, uwi na ako sa June 30. Mga first week ng July nasa Pinas na ako. Ayan. One Day TV. Ayan. Madam, binigyan kita ng 4 kanina, madam. Ayan. May 31, June 30. June 30 ako light. Mga July, nasa Pinas na. Para doon sa Pinas, marami akong time. Yung mga taong di ko nasusupport, masusupport ko na yan palagi. Ayan. Kasi nasa Pinas na ako, marami na akong time sa aking YT. Ayun, Gold Motovlog dan. Una ako sa'yo, host. Kailan ka ba? Ay, may 29 ka? Ay, may 31. Ano na lang yung waiting mo. I-push. Sa Martes host, ayan, ingat ka lalab sa iyong biyahe. Mag-ingat ka, sa Martes na pala yung flight mo. Kanina pa to si MBO. Tingnan natin yung bahay ni MBO. 112. Ayan, MBO, bigyan kita ng lalabs. 5, ipin ko muna sunod natin si Madam Love Channel. Ayan, 5 sa'yo, MBO 5. And on the way yung 5 sa'yo, MBO lalabs. Si Tim Bania pala to. $112. Ayan, 5 sa'yo lalabs, MBO. Flower pot, galing naman. Ayan, harang madam from Junel Sabanal. Yan, Sir Johnny, nag-love shout out. Salamat po sa iyong paharang. Aba ng harang, ayan. Putulin mo na yan. Ayan, lalag Team Benia. Hindi na ako magbakas, MBO. Walang dikit. Ayan, pangalawang dikit. MBO. YouTube na nag-love shoutout. Hello idol ma'am host. Ayan. Nagpalit ka na naman ng profile. Ayan, pangalawang dikit MBO. Sa flower pot. Salamat madam. Ayan. Ayan, pangatlong dikit MBO. Flower pot.
YouTube Bono, migalab shoutout po YouTube Bono. Gwapahan na host, paru-paro di daw host ka nang naglingkod lang. Ayan si YouTube Bono, lablabin natin mga lalabs. Work muna madam, sige po Dave. Igalab shoutout Dave, work muna. Arang, ayan. Panay kape ka Dave. Ayan pang-apat, Team Benea, MBO. Dili na lagi ka mag-smile host, bahala ka mabawasan yung ganda mo. Cleophil, Tauti ka vlog, dan tayo pulpak from MBO. Ayan lalabs, 8:17 ka na. Dan ako ng 5 sa'yo MBO. Ayan, dan 5. Ano din Dave? Ang butoy. Ayan, dan ako ng 5 sa'yo. 117 ka na, Team Benea. Punta tayo kay sana si yung tumawa na tamo ang ganda baga. Host out muna ako, mag-vlog lang sa pagkuha ng papeles para sa pag-uwi ng Pinas. Sige na yung goal, mag-ingat ka palagi yan, God bless. See you soon in Philippines. Ayan. See you soon after 1 month. See you soon everybody. Cleophil, nandito ka lalabs. Punta kay Cleophil. Madam Vlog Channel. Hi. Ayan, live dan na po sa nakapin cute ng little girl, very smart. Ayan, dan dikit Team Benea. Team Benea pa, lablab si One Day TV lalabs. Nandyan ka pa ba? Ayan, pasuklan yung mga dumikit sa'yo. Si Tikal Amugid, dan din sa'yo, pasuklian din lalabs. Tikal Amugid, and then si One Day TV. Coach Charlie TV, dan from Life Moments. Ayan, buhay from nagbuha ng buhay. See you tomorrow everyone, take care. Ayan. Sige lala, buhay farm. Good luck. Leo P, ito ko sa bahay mo ha. One Day TV, dan from Life Moments. Dan sa nakapin from YouTube Bono. Ayan, Cleo P lalabs. Suklian mo yung dumikit din sa'yo lalabs. Si YouTube Bono, dan sa'yo. Ayan. Si Tikal Amugid, dan din sa'yo lalabs. Cleo P. Cleopidan po, ayan. Patamsak premier from J Block. Ayan, lalabs on the way yung 5, Cleopi. Olympian City to New Territory, Hong Kong, ayan. Ayan, Cleopi, hindi na ako magbakas. Dikit ko na lang yung 5 sa'yo, ha. Unang dikit. Team Benea dan from Bicolanong Gala. Ayan, pasuklian din si Bicolanong Gala. Tikal Amugid, haha, damugid. Pasuklian mga lalabs yung dumikit sa'yo. Cleopi? Ayan, pangalawang dikit to sa'yo. Cleopi? Paru-paro di host from YouTube Bono. Ayan, Cleopi lalabs.
Murod to ano to, grade 8 yung nakapin. Maluwang dikit. Tikal dan dikit from One Day TV. Ang bagal pa na ikot man eh. Timbiyadan sa'yo baby girl sa mathematics instruction mo. Ayan. Yan, Cleopy. Lablabin mo yung dumikit sa'yo, ha? Yan, pangatlong dikit to sa'yo, ano, Cleopy. Piyan kita ng 5. Suklian mo yung mga dumikit sa'yo, lalabs. Balik lang ko, host, kay magtambal pa ko sa akong bam-i. Kinatay na bayani dapit sa itlog. Sige na, ano, YouTube no. Cleopy Tutika. Ayan, mag-grade 8 ka na pala, lalabs. Cleopy. Upcoming live hosts from Dantia Valdez. Sige lang po, Dantia. Bye po, guys. Bye, see you next year. Sige lang, lalas, tamsakan ko yan. Ayan. OTW2, ayan, YouTube bono, OTW si Casey, ha. Suklian mo yan. Kainis, nagahang. Cleopy Tutika Vlog Dan. Kainis naman tong mobile na to. Bicolanong Galadan po, bagong dikit. Ayan. In 11 million daw, may live shoutout. Ayan, Cleopy, malapit ka nang mag-grade 8, ha? One Day TV dan sa'yo, pulpak parang MBO. Ayan, Madam One Day TV dan po si MBO po sa'yo, Madam. Ayan. Aray ko na nga lang yung pa ako. $11 million daw sa biglang shoutout. 11 million. Ayan. Thank you so much sa 11 million in the house. Ayan, Arnaldo Dan pulpak po. Thank you from Cleopy Tutika Blanc. At meron siyang bakas, Cleopy. Ayan, 3 na lang sa'yo, Cleopy. Ako na magbibigay sa'yo, ha. Para mag-grade 8 ka na. Buhay Farm TV. Ayan, ang gumanang bahay. Buhay Farm. Sunod natin. Dantia. Wait lang, lalabs, ha. Tapusin ko lang to si ano. Walang bakas si Arnold sa akin. Hihi. Hindi naman nagbabakas yan, lalabs, eh. Ako, Cleopy, hindi na ako nagbakas sa'yo, lalabs. Ha? Pag-graduate kita ng grade 8. Pitin ko yung main ko, ha. Idikit ko sa'yo kung di pa ako dikit. Pitin ko yung main ko, ha.
Okay lang ate, walang bakas. Thank you so much. Ayan. Eh, dati pala tayong dikit. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys, the best. Yan, dalawa na lang pala sa'yo. Graduate ka na ng grade 8. Yan, dalawa na lang. Dalawa na lang sa nakapin. Hoy, Arnaldo, don't only shout out. Just connect. Hakob, nigalab shout out. Hakob. Dante Abales, dan po sa'yo kuya, bagong dikit. Ayan. Nagkakang na tong mobile ko eh. Sir Dante Valdez TV, dan pulpak na po pramtikal amugid. Arnaldo dating dikit. YouTube mo dan pulpak. Inis o nagahang tong mobile ko. Bagal. YouTube mo, sige magbakas ka dyan MBO, magsuklian. May ginawa lang saglit. OTWJ Black, ayan plang kay Seyame eh. Inis oy. Ayan, Buhay Farm, nagbaba ng bahay, Buhay Farm. Ayan, Lalabs Cleope. Makisayaw, makihataw, kasama ang PMS Boys, the best. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. Ayan, ano ka na Lalab, grade 8. Kois Charlie, kuya, dating dikit sa'yo. Ayan. Come on, let's do it, let's do it. Put your hands in the air, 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 put your hands in the air. Sana wag kainin Cleope. Ayan, itamrid ka na. Cleope, grade 8 ka na Lalabs. Ayan ba si Madam Love Channel? Ayok mo, One Day TV pala. Kasunod dito Dante yan Lalabs ha. Tamsakan na kita. Ayan, grade 8 ka na Cleope Lalabs. Ayan, start ko muna nga tong mobile ko. Yay, thank you Ate Aileen. Nagdagan mo na lang Lalabs. Uy, wait lang, kunin ko yung aking charger. Saan ko ba nilagay yung mga charger ko?
Goodness, ano ba to? Mali pala yung nakuha kong charger. Mali. Mali, wait lang. Montilla Mobile Sound. Wait, why not sleep? Makiparty na kasama ang General Mobile Sound. Ay, ito na lang to. Naniskidan, sayami ulam. Ayan. Lipi balik sukli na po parang buhay farm. Naglaglangan ang mga buangoy. Buhay farm. Ayun, Laniski, salamat sa pagdikit lalabs. Ayan. Ayan, tamsak Dantia Valdez, sa bahay mo ako. Kinuha ko lang yung charger at nagahang na yung mobile ko. Bye for now, host. Start live stream ko. Pasyal din kayo. Ayan. Sige, tamsakan ko na lang lalabs. Oy, ayan. DJRR Remix. Shout out Hakob. How are you, my friend? Ayan. This is General Mobile Sound. Casey, ayan, nagbaba ng bahay. RR Remix. Pinaglabin po natin yung nakapin mga lalabs. One Day TV. Fly high butterfly. Lily, mag-love shout out Lily. And thank you so much lalab Lily. Mag-love shout out. This is the mix of DJ Dones. Fly high butterfly. Dan One Day TV from Cleo Pitutika. Ayan. Lalab Akrima, may love shout out lalabs. Good morning harang pa. Ayan, lalab, salamat sa paharang. Basta Southern Lake Mix DJs makasayaw jud ka. Harang pa. Ayan, salamat lalab sa iyong paharang. Krima, may love shout out. Oh my god. Nanglag. May love shout out Krima from Tikal Amugin. Ayan, lalab sa Krima, may bago kong gawa lalab sa. Dikit ko sa'yo. Lalabak Krima, dikit ko yung apat. Krima.
Dito ko sa bahay malalaba krima dan harang. Yan. MBO, tikal salamat OTW. Nasa Pinas ka ba lalaw sa krima? Ayan o, 4 sa'yo lalab sa krima, idikit ko sa'yo. Aba Airport. Wow, nasa Pinas ka na krima. Ayan, nakaka-excite naman umuwi. Ikal salamat. Ayun lalabs unang dikit sa'yo. Krima. Sa Aba Airport. W si Akrima, welcome. Ayan. Ayan, lalabs dikit ko na to sa'yo. Yan, Akrima lalas, pangalawang dikit. Akrima. Akrima 36 vlog dan pulpak po sa'yo ate, bagong dikit. Ayan. From Cleope. Ayan, may harang ka pa lalabs, Akrima. Pangalawang dikit sa'yo lalabs. Akrima dan po si Cleope, pasuklian na lang lalabs. Buhay Farm TV. Ayan, nagbaba ng bahay. Buhay Farm. Ayan, pangatlong dikit na lab, Akrima. And may harang Istiraha Al Suda, Saudi Arabia. Ayan. Ayan, may harang kalalabs, Akrima. Pangatlong dikit lalabs. New short video from Hakom. Ayan, sige lang lalas, panoorin natin yan. Ayan, pangapat lalabs, Akrima. This is the mix of DJ Dones. Ayan, Akrima lalab, dala ko ng 4 sa'yo.
Bless sa channel Dan Pulpak sa'yo. Ayan. Dan Suklet Leopi, thank you. Ayan. Harang from Crisia May. Ayan, thank you lalab sa paharang. Ay nako, panaikot. Ayan, Kisiya, nagbaba ng bahay. Kisiya. Ang ganda-ganda ni Akrima. Mashallah. This is Montilla Mobile Sounds of Barangay Revilla, Bato, Leyte. This is the mix of DJ Torres. Kamu, gapa Yan pa ba si Hakob? Hakob lang nito ka ba, Hakob? Nito ka pa ba, Hakob lalabs? At ako sa Tacloban, giawhag ako sa babayi nga maanyag. Di balikan niya sa ako ang pinagol niya. Barato daw kaayo kung pagkalami ang ba. Torres. I-play kita mamaya, tikala. Pagkatapos ng aking LS. Play kita mamaya. Mobile Sounds. Kaon ko, ang
And Chrissy May, nandito ka pala, Lance. Si Bless Channel. Southern Later Mix DJ. Tamsak sa premiere ay spiritual healer. Miguel shoutout, good morning Lalangs. Ayan, good morning. Palambing views po mga lods. Ayan, from spiritual healer. Kamusta? Was okay lang Lalams? Salamat sa iyong patamsak. J Black Dan Pulpak sayok. Ayan, pabalik na lang from kay Sia. Welcome Idol Last. Isia Dan Idol, ayan, from spiritual healer. Kasi lalapasok lang si spiritual lalags. Dan sa nakapinhost, ayun, magbakas ka dyan lalags. Nagsuklian. Madam Ara, nagilab shout out. Madam Ara, ayan, palambing views mga lods. Nagilab shout 2 million. Wow, sana all may 2 million. Nagsialisan na. Yung iba nagsipasukan na. Kasi maga kasi yung aking ilis mga lalabs. Yung mga taong nagigising ng maaga, ayan, nagpupunta sa LS ko. Yung iba umalis na. Mag-work na daw sila. Madam Ara, good morning. Salamat Kisaya. Dami mong harang hus, mahaba parang truso, hehe. Sige lala, pag sobrang haba, putulin mo na yan. Meron nga akong harang na 9 minutes suhada. Atikon Kabeles, tamsak. Ayan. Miguel Love shoutout po Atikon. Salamat po sa patansak. Spiritual. Fly high butterfly. Bless Channel 28 done from Aticon Cabeles. Ayan. Bless Lalabs.
Matter HD, mga love shoutout. Upcoming LS. Ayan, Madam Ara, may upcoming LS. Tamsakan natin mga loves. Ara and LS vlog. Dalawa minsan harang magkasunod. Salamat po sa papin. Ayan. Nga naman lalans. Pag sobrang haba, tuloy mo na lalans. Yung Gex channel down. Ayan. From Aticon Cabeles. Tuba, tuba, sige, tuba, tuba, tuba. Tamsakan natin yan, Madam Ara, yung iyong upcoming LS. Salamat po, Aticon OTW. Ayan. Sana all may harang, hehe. Huwag kang mag-alala, tikal. Pag namuni ka na, marami ka na ring harang. 2 days na lang yan, tikal. Tapos, magme-message na sa'yo si Lolo. Magno-notify na pwede ka nang mag-apply for monetization. Aticon Dan Idol. Ayan. From Spiritual. Ito nga yung harang, oh. Hindi ako makapunta sa main ko kasi napindot ko 9 minutes yung harang. Tinapos ko, sayang. Ermin O. Tamsak host. Thank you, Lalab, sa patamsak. OTW Aticon, yes host, salamat. Na-excite ka na bang mamuni? Thanks, host morning from Ermin O. Ayan. Lalab, good morning. Sobrang haba ng harang na to, nakakagigil. Ayan. 9 minutes. Tamsakan natin si Madam Ara. Nasaan na yun? Upcoming LS. Maraming haba, oy. 33 seconds na lang. Dan na po sa nakapin from Tikalamugid. Ayan. Yan, Lalab, Tikalamugid, salamat. Tikal, salamat, idol. OTW from Spiritual Healer. Ayan. Yan, natapos na yung harang. Bay mo na, host, punta lang palengke. Ayan. Sige, madam, mag-ingat ka. Ingat ka. Ayan. Tamsakan ko muna yung ano mo. Bakit ko dinilit? Nag-delete ko eh. Na-delete ko siya, my gosh.
Hindi ko sinasadya yan. Delete. Hindi ko sinasadya yan, oy. Danarang. May napindot ako. Oh my God, na naman napindot ko eh. Kamu, gapaming. Kung ano lang napindot ko kay Madam Ara, thank you, spiritual. Ayan. Oh my God, lagot ako kay Madam Ara. Napindot ko lang yan mga lalabs. Dancing with the beat of BLD DJs. Double sa nakapink, kisiya dan to, thank you. Ayan. Salamat po, Ermen. Ayan. Ayan, Junix, sabay mo ako. Salamat idol host, pasilip host. Nasilip ko na lalabs. Miss Everyday, may love shout out. Ayan, foggy. Daming fog. Miss Everyday, hi. Tikal amugid, ayan. Miss Everyday, may love shout out lalabs. Upcoming live, ayan, si Ermin O. Miss Everyday. Hello beautiful, ayan. Thank you so much lalabs. Ayan si Mr. Ermin O. Ayan, dikit ko to lalabs. Ermin O.
Miss Everyday Lalabs, morning Yahoo. Ayan. Ay, grabing ano to. Grabing ads to. Parang isang oras na ads. Lalabs Ermin Yahoo. Madam Love Channel, mag-love shoutout. Ayan. Ganyan pala si Madam Oy. Ang daming account ni Madam Oy. Lahat money. Sana all. Share community ay lalab, salamat. Tamsak. Lalab, salamat. Ermin o tamsak na lalab sa upcoming LS. Ayan, salamat po Miss Everyday. Miss Everyday. Ang ganda naman ang pangalan mo. Tamsak na lalabs. Tuba tu. Punta ko sa bahay ni Miss Everyday. Ano yun siya? Dati pala tayong dikit. Tamsak Madam Everyday. Tika lamugid. Ayan. Tika lamugid dan pulpak. Thank you. Ayan. Thank you, dan share. Ayan. Miss Everyday, thank you so much po, madam. Ayan, maraming salamat po. Miss Everyday. Darna. Yan, sabay mo ako, Miss Everyday. Dikit ko to sa'yo. Ayan, 6 million daw. May love shout out. Dan Sukli Ermin, thank you from Kisiya. Ayan. Kisiya nagawa ng bahay. Sorry. Ayan, may harang kami si Everyday. Chorus Garden dan to you, thank you from Ermin. Oh, kuroy. Isiya, yan ang baba ng bahay. DJ Torres Remix. Tika lang mo nagbaba ng bahay. Chorus Garden dan Tuyo Lalans. Pasok lang si Ermin O.
Ayan, Dong Joggers, big love shout out. Good morning everyone. Ayan. Good morning lalabs, thank you. Nakakagutom tong harang. 5 na lang kulang kuhus para gumuhit. 5 na lang ba? Sige. Ilan na ba yun? Tingin. Sige, sa punta ako sa bahay mo. Ito. On the way na spiritual. Salamat dong. Ayan. Dito ko sa bahay mo, Junix. DTS, may love shout island. Salam. Ay, waalaikumsalam, DTS. Pabakabay, idol dong. Ayan. Doon ako sa bahay mo, hindi na ako magbaka sa spiritual. Southern Leyte Mix DJ. Basta Disco sa Barangay Montilla Mobile Sounds. Elias Lala, big love shout out. Salamat tos. Ayan. May ano ka pala premier. Thumbs up ko sa premier to. Yung pangalawang dikit spiritual. Elias, may love shout out. Elias Clody. Thank you so much. 315 sa'yo, idol Dong Dan. Dong, wag kang umalis ha. Nandiyan pa ba si Dong? Bigyan kita ng 5 Dong ha. Diyan ka lang. Get ready to party together with Southern Leyte Mix DJs. Ang pangatong dikit. Ano? Thumbs up ko sa premier. Ayan, gumuhit ka na lalab sa mga spiritual. Ayan. Ano kasi ng pangalan mo? Hirap isulat. Junggix. Ayan na, nagbuhit ka na. Junggix. Nandyan pa ba si ano? Si Miss Everyday? Wala na. Wala na po si Miss Everyday. Madam Love Channel.
Tamsakan ko yung ano mo, wait lang, ano ha. Spiritual, may ano ka pala. Dong, huwag kang umalis dong ha. Gusto mo ng banana. Lisong sun lalabig love shout out. Bunson Mobile Sound. Yan, dami nagpamember sa'yo. Hala, nangain na si Lolo mga lalabs. Kinain ba yung ano mo? Ano, Jong? Nangain si Lolo, uy. 60, 70, 80, 90. Grabe, 30. Sayaw, magkiyataw, kasama ang EMS Boys, the best. Grabe, 30 ang kinain, uy. 30 ang kinain ni Lolo. Hindi ko makita. Kapunos, ubos 80 ko. Grabe, kinain niyang laki. Ang dami niyang kinain. Tapos 30, 50. Inay niya kinain. Kasar. Mobile Sound. Yan, Elias Clodidan from Dong. Ayan, thank you. Dragon Gaming. Hambot man to si Lolo, uy. Yan yung nakapimpo, lablabin natin mga lalams. Grabe ang kain ni Tatang Oy. Sayaw, magkiyataw, kasama ang EMS Boys, the best. Wait lang dong ha, wait lang. Nangarang pa si host. Sandal lang ako. Come on, let's do it, let's do it. Put your hands in the air, put your hands in the air, put your hands in the air, put your hands in the air. 2,760. Saliram Gamer, may club shoutout. Ayan. Lisungsun, how are you lalabs? Ay, natapos tong harang na to. Kasi May 28, ayan. This is General Mobile Sound. Ay, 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 uinday. Ay, ay,
Ano ko yung pangalan ng ano? The Great Channel. Sa mga chicks nga mubo tayo palda, halos makita na ang lubog ko Kisiyame. ayaw pagmahay sa mga lalaki nga sige pang inapay. Awa si Unggoy, nagkuyay ni suri-suroy, sa kapti sa iyang mata, dul sa iyang tirada. Dong Joggers. Bisag layo ra kaayo, tungod sa radyo, ang number one nga style. Montilla Mobile Sound. Ayan dong, nasa bahay mo ako. Hula-hula. Lucky Party na. Bigyan kita ng 5 dong. General Mobile Sound. Pero nang dikit. Hindi ako magbakas dong ha. Nandito ka pa ba dong? Dong Joey Gars. Ayun nang dikit. Ayan dong, pangalawang dikit na Lams. This is General Mobile Sound. Ayan dong, pangalawang dikit. RR Remix. Pangatlong dikit. Dong, pangatlong dikit dong. Sa hula-hula. Ayan, pangapat dong, pangapat. Dones. Sana lang. Dong Joey Gars. Nandito ka pa dong. Sana lang. Basta Southern Lake Mix DJs. Makasayaw jud ka. Ayan dong, dan ako ng 5 sa'yo lalabs. Dong.
Yung Madam Love Channel, Wellington. Mga love shoutout. Ayan, nag-read channel dikit. Southern Later Mix DJ. Southern Later Mix DJ. Southern Later Mix DJ. Yan, Lee Song Song. Nag-give you extra banana Lee Song Song na. Southern Later Mix DJ. Extra banana for you, Saliram. Southern Later Mix DJ. Pao, may galab shoutout pa jacket po, Pao. Ayan. Ayan, Pao, may jacket ka na. Thank you, Pao. Ayan, Pao, may jacket ka na. Salamat na, loves. Lisong so na give you one extra banana.
Ngayon mga lalabs, ako'y mag-out na. Wala ng tao. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye everyone.